Hi guys! Welcome back to my channel, and today guys, I know medyo may dalawang araw tayong hindi nakapag-update ng ating Kili-Kili, ng ating DIY. So today guys, this will be our day 10. So yung last upload ko, yung last update ko was our day 7. So meron akong 2 days na utang sa inyo, plus ngayon pangatlo. Tapos ngayon, makikita nyo nga dyan sa video na yan, yung ating day 8 and 9. And today, yung ating day 10. So, for our day 10 guys, ito yung ating underarm. Medyo namumula siya guys kasi right after ko maligo, binunot ko yung mga palabas na hindi nakuha ni Mr. last night. Okay? So, ito yung ating day 10. So, hindi ko alam guys kung meron na siyang changes, pero as far as I can see, parang meron naman. Medyo na ano lang siya ngayon guys kasi nagbunot pa nga ako after ko maligo. Yan yung mga namumula. Yan yung binunutan kong part. Okay? Ayan siya, diba? Mapapansin niyo parang medyo may pagka-chicken skin yung aking kilikili. But, yung honey, guys, nakakatulong siya sa skin ko. Na parang may part na siya na soft. Lalo na, guys, pag sobrang dry yung kilikili ko. Parang may part na soft na siya. Hindi na siya, nawawala ng, siguro pa unti-unti yung chicken skin. All for today. Thank you so much for sticking with me, and I'll see you on my next vlog, and thank you and God bless.